Yun, malapit na tayo. Waze, nasa na ba tayo? Wait. 20 metro sa dulo, kumanan kang babaero ka, nasa Robinson Pioneer na tayo. Robinson na. Wala na Robinson, giba na oh. Anong wala na? Itatayo ulit yan. Kuya, malapit na tayo. Kakanan ba tayo? Sinabi ng kumanan, sinabi ko na kanina, hindi ka ba? Kanan. Magaling mo talaga, Waze. Talagang magaling ako, ikaw lang naman ang hindi. Ayusin mo ang pagliko mo, bobo ka pa naman. Kanan na. 10 metro sa dulo, kumaliwa ka papunta sa kabit mo. Uy, gagi. Kaliwa ka dyan. Walang kaliwa dyan, one way yan eh. Anong wala? Diyan nga ang bahay ng kabit mo. Uy, wala ako noon. Loyal ako. Loyal mo mukha mo, wag ako. Uy, loyal to boy. 1 metro sa dulo, kumaliwa ka na inaantay ka na ng kabit mo. Uy, wala ako noon. Ang kulit mo. Bahala ka nga, di na kita susundin. Bahala ka din, hindi ko na ay tuturo sa iyo ang daan pa uwi. Alright. Oh, gusto mo, ipatulpo kita eh. Nandito si Tulpo. Sa may bandang kaliwa. Ano, gusto mo? Sorry naman, charot lang yon, idol kaya kita.